What's up mga master? Kumusta? Isang magandang umaga, tanghali, hapon o gabi sa inyong lahat mga master. Welcome to my YouTube channel. Bale, ito mga master ang aking pinakauna-unahang vlog na gagawin. In this video mga master, share ko sa inyo kung paano ko nagkaroon ng power bank without spending any cent. Yes mga master, ibig sabihin hindi ako gumastos dito mga master kasi recycle lang lahat. Yung power bank na ginawa ko is sira na. Bale, ang ginawa ko kasi ay nirevive ko yung power bank na itatapon na sana ng kasama ko dito sa bahay. Kinuha ko. Kasi sa tingin ko yung charging board niya is okay pa. Ang problema lang is yung lithium ion battery sa loob. Bloated na yan guys. Ayan, ayan. Kung nakikita nyo sa video. Ayan. Saka at the same time, meron akong ano dito, meron akong sirang battery pack ng laptop na hindi na ginagamit. Ayan, ito guys. Ito ulit, yan, yung nakikita nyo sa video, ayan. So, bali yan ang isi-share ko sa inyo mga master kung paano i-revive ang power bank using battery galing sa old battery pack ng laptop. But bago yan, syempre, magpapakilala muna ako. Kaya intro, pasok! Alright mga master, huwag na nating patagalin to. Umpisahan na natin to. Syempre, una, tanggalin muna natin guys tong battery sa loob. Tanggalin natin tong lumobong battery para mapalitan natin ng battery na kinahoy ko dun sa sa lumang battery pack ng laptop. Bali yung battery pack na yun, meron yung 6 na battery sa loob. Tanggalin muna natin to. Ayan guys, natanggal na. Bali dito galing yung battery na ipapalit natin dyan. Hindi ko na kasi nakuha ng video para hindi na masyadong humaba tong kwento ni Lola Basyang. So ayan guys. Yan. Bali, 4 muna kasi ginamit ko dito. Yung plano ko kasi 4 lang muna ang gamitin. Yan. Solder muna natin yung mga terminals ng battery. Lagyan natin ng soldering lead. Tapos i-check muna natin yung battery niya. Battery voltage. Kung ilan. Yan, nasa 1 ano lang po yan. Nasa 1.9 volts. Napakababa. Considered as bad battery na po yun. Kasi dapat nasa 3 volts. Dapat nasa 3 volts at least. Yan, i-ano muna natin, i-glue stick para maidikit natin para hindi siya mahirap i-solder mamaya. Para magkadikit-dikit siya. Yan, glugan muna natin lahat ng sides. Then pagkatapos niyan, kabit na natin yung wire. Kabit na natin yung wire. Yan, naka-ano po yan, naka parallel connection. Yung parallel connection po, tulad po nung nakikita niyo sa ano guys, sa video, ganyan po. Para sa dagdag kaalaman. Yung series connection naman, ganyan yung nakikita nyo sa video. FYI lang po, FYI, for your information. Tapos, natapos na pong nakabit yung ano sa positive side, dito naman sa negative side. Ingat-ingat lang po sa paggamit ng cutter, baka masugatan kayo. Yan, kabit na natin tong ano. Pangit kasi ang ano ko dito soldering iron, hindi na masyadong matulis yung ano niya, yung tip. Mahirap i-solder.
Yan, ikabit na po natin. Check natin kung walang problema sa connection. Yan, meron pong voltahe. Ibig sabihin okay yung connection natin. Then, check natin. Yan. Kung meron bang dito. Yung charging voltage. Ayan, meron. 3.4. 3.4 lang. Pero chinek ko yung niya sa specifications. 4.2 volts yung niya charging voltage. Pero okay lang yan. Magcha-charge pa rin naman yan. So, ikabit na natin to. Naka-color code po yan. Yung pula sa positive. Yung itim sa negative para hindi tayo masyadong naguguluhan. Yan, i-check natin yung niya. Kung merong output sa port niya sa USB port. Yun, meron. 4.8. 4.8 meron siyang 4.8. Almost 5 volts. So, itong sinasabi ko kanina na 6 yung laman ng battery pack. Nagbago po yung isip ko kasi sa tingin ko magkakasya ang 6 na battery dito sa casing nung power bank natin. Kasi sa tingin ko mas maganda kung diyan ilalagay yung 6 na battery. I-try muna natin ngayon. Yun! Oh, sabi ko sa inyo kasyang-kasya eh. Oh, sukat na sukat. Parang sinukat. Sukat Paranaque. Dikit muna natin uli guys. Gamit tong glue gun. Kaya lang mag-reload muna tayo. Wala nang bala yan. Bagong bala na po yan. Glue gun natin para hindi masyadong mahirap pagka so solder. Hindi siya mag-ihiwa-hiwalay. Yan na po guys. Dito naman sa kabila. I-glue din natin para secure na secure. Hindi siya magkahiwa-hiwalay. Yun. Then after that, i-solder din natin yung dinagdag nating battery. Shout out dyan pala dyan sa guest kong gamo-gamo. Ayan, ayaw umalis kanina pa yan. Gusto yatang ma-extra. Pag ayaw, ito medyo mahirap po itong i-solder pagka kaya kailangan nating i-scratch. Kung meron po kayong sandpaper, pwede namang i-sandpaper nyo para madaling i-solder yung soldering lead. Ayan oh. Okay, thumbs, madali lang. Walang kagatol-gatol mga guys. So, isolder na natin yung wire. Ayan. Yun. Tapos, nandito naman sa kabila. Ingat-ingat lang para hindi maputol yung wire. Yun. Dito naman sa isa, last na battery. Tanggalin na natin to. Saka natin isukat yung haba ng wire na ikakabit para po medyo magandang tingnan, medyo malinis tingnan. Yan, dapat yung sakto lang dun sa terminal. Yan, lagyan muna natin ng konting lead. Bago natin ilagay dito sa lagyan muna natin siya ng double-sided para mai-secure natin dito sa
casing. Kaya lang dito ko pinahirapan yung pagtanggal nito. Ayan. Hirap tanggalin. Dikit na dikit yung ano niya. Plastic dito sa tape. Nako. Yun, natanggal din sa wakas, mga guys. Ay, salamat. Ilagay na natin. Ayan. Ayan, hindi maganda. Saktong-sakto lang po yung wire. Bago nyo fix dito, i-check nyo muna kung tama yung yung polarity kasi baka baliktad yung maikabit. Tapos ang maliligayang araw natin yan. Bali yung malit na wire yun, yung temperature sensor. Tip lang natin. Yan. Tapos yan. Medyo may gap lang kasi hindi na to yung original na battery. Medyo hindi na natin maibabalik yung cover. Ito na naman, yan. Buti madaling nabakbak yung tape na yun. Pero okay lang yan. At least medyo maganda-gandang tingnan. Two hours later. So, ito na guys yung finished product natin. Siyempre, kailangan matest natin to kung nagcha-charge ba. So, it's the moment of truth. Tara mga master, try na natin. So, ito na guys. Testingin na natin. Mali, nandito pala sa kabila. Yan. Subukan nating i-try. Saksak natin dito. Yun, mga master. Ayan, kitang-kita ang ebidensya. Yun. Nagcha-charge siya na. Ayan, walang halong camera tricks yan. Oh, baka sabihin nyo, pinagluloko kayo. Ayan guys. Hindi po tayo gumastos dito. Libre lang lahat to. Nagkaroon ako ng power bank ng libre. So, ayun na nga mga master. At least, naging successful ang ginawa nating project for today. Sana may natutunan kayo kahit kaunting-kaunti lang mga master. Kahit kapiraso lang. Ayan, meron na akong power bank. Kahit ganito, ayan, may gap. Pero at least aircon yan. Ayan, tagusan ng hangin. Para sa yan, proper heat dissipation. Bali, hindi ko naman to gagamitin as power bank na dinadala kung saan-saan. Dito ko lang to sa bahay para sa aking mga projects na gagawin. So, abangan nyo na lang ang aking mga upcoming videos regarding DIYs, tutorials, life hacks, at kung ano-ano pang kalokohan. Basta, para masaksihan nyo yan. Ayan, ano pang hinihintay nyo? Paki-subscribe na. Tapos, paki-click na rin ang bell button para ma-notify kayo pag may mga bago kong mga videos na in-upload. So, paano guys? Hanggang dito na lang ha. I hope to see you again in my next videos. So, this is Master Dorbus. Now, signing off.